Ganda no? Pag-usapan natin. Kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! What's up guys? Ako nga pala si Poy and welcome back sa channel. Alright, isang interesting chair ang i-unbox natin ngayon at ipapakita ko sa inyo kung gaano ito kaganda. Simula nag-switch ako ng gaming chair to ergonomic chair, hindi na ako bumalik. Kahit na marami ng mga gaming chair ngayon na may mga ergo feature, iba pa rin talaga kapag dinesign siya for comfort. Lalo na itong upuan na ipapakita ko sa inyo na nag-o-offer ng kakaiba at unique features na hindi natin makikita sa ibang ergonomic chair. Introducing the Neutral Magic H. Unbox na natin to guys para mapakita ko na sa inyo yung mga features na nagustuhan ko dito. Alright, so ito yung itsura ng box niya. I don't know if meron silang official retail packaging no para dito sa chair. Pero gaya ko guys na nakatanggap ng upuan na ito is pare-pares kami ng packaging. Anyway, wala naman ako nakitang damage or problema sa box nung dumating sa akin kaya okay lang. And then yung mga parts ng upuan na to is nakabalot pa sila ng additional na foam and plastic no para mas maprotektahan yung mismong product. As you can see, marami siyang parts na hiwa-hiwalay, no? Nakaka-intimidate siya sa umpisa pero nung nakita ko na yung manual kung paano siya i-assemble, madali lang pala. So as you can see, nalabas ko na lahat ng parts pero may isa dyan guys na kung mapapansin nyo, hindi natin siya basta-basta nakikita sa ibang ergonomic chair. Nakalabel nga pala yung mga screws dito so hindi ako nahihirapan na i-assemble siya or kung saan siya ilalagay. And natuwa din ako guys kasi may kasama din siyang gloves no para at least malinis pa din yung pagkaka-assemble natin dito. Alright, so proceed na tayo guys. Para sa ergonomic features nito, unahin na natin yung kanyang armrest. So as you can see guys, hindi siya yung usual armrest na maikse, no? Mahaba talaga siya guys. And mamaya sasabihin ko sa inyo kung bakit. For now, pag-usapan muna natin yung mga adjustments na kaya nitong gawin. Nagustuhan ko yung material ng armrest kasi may halo siyang metal and hard plastic. And then yung kanyang cushion is okay lang, magiging komportable ka pa din naman. And then para sa pag-adjust nito, is pwede natin siyang i-turn. Tapos pwede rin natin siyang i-move forward or backward kung saan tayo magiging komportable. Tapos ito hindi natin basta-basta makikita sa ibang ergo chair, no? Pwede natin siyang ilapit sa atin or ilayo. And lastly guys, pwede rin natin i-adjust yung kanyang height. Itong susunod na pag-uusapan natin which is yung headrest and yung backrest, medyo interesting siya guys. Kasi ito yung world's first na merong lockable auto-following feature. So ito yung itsura ng kanyang headrest. Gawa siya sa hard plastic and meron siyang mesh material. Adjustable yung mismong headrest up and down so pwede natin siyang i-adjust or yung angle niya depende kung saan tayo magiging komportable dito sa ating leeg. Adjustable din yung kanyang height so hindi tayo mahirapan kung sakaling matangkad tayo or medyo hindi tayo na biyayaan ng height, pwede natin yan i-adjust. Tapos pwede rin natin siyang i-move forward or backward, no? Gagamitin lang natin yung orange button na nandito. Itataas lang natin to and then i-adjust na natin siya sa desired position na gusto natin and then ibaba natin ulit para ma-lock. And then para ma-activate yung auto-following feature ng headrest, kailangan natin i-turn yung orange button papuntang right. And basically that's it. Yun lang yung kailangan natin gawin para ma-activate to. And for me, based sa naging experience ko, grabe, okay na okay yung headrest auto-following feature nito. Meron siyang konting tension, no, para at least hindi pa rin mangangalay leeg natin. Pero at the same time, yun nga, kung ano yung position natin sa upuan or kung gumagalaw man tayo, nag-a-adjust automatically yung headrest. But wait, there's more. Pag-usapan natin ang backrest. Alright, para sa kabuoang material nitong backrest, meron siyang hard plastic na may kasamang metal and meron din siyang mesh material. Meron siyang adjustable na lumbar support kung saan pwede natin siyang itaas or ibaba. Depende kung saan magiging komportable yung likod natin. Dito ako na-excite kasi ngayon ko lang na-experience to at ngayon lang ako nakakita ng upuan na pwede din natin i-adjust yung backrest
pa-forward or pa-backward. So para ma-adjust natin yan guys, again meron siyang button sa ilalim na pwede natin i-turn para ma-unlock and ma-lock natin after natin na ma-adjust. And again guys, gaya ng headrest, meron din itong auto-following feature. Kung pwede nga lang na pumunta kayo dito guys, gusto kong ipa-experience sa inyo kung gaano kaganda yung feature na to. Kasi imbes na fix yung kanyang backrest, nag-a-adjust din to or adaptive din siya depende sa movement natin. Kung naka-lean forward ba tayo or naka-lean backward, kahit na anong position ang gawin natin dito, nandun pa rin yung support sa likod natin. Ngayon, bukod sa kanyang auto-following feature, pwede rin natin i-adjust yung kanyang tension kung gusto natin na mas hard yung tension or mas soft. Para naman ma-adjust yung tension, kung makikita nyo yung bilog na may orange, pwede natin siyang i-turn left or right. Turn left kung gusto natin na mas soft or mas less yung kanyang tension, and then right naman guys kung gusto natin na medyo stiff or medyo mabigat siya. Overall guys, pagdating sa kanyang headrest and yung backrest, para sa akin yung pagiging ergonomic niya ay kompleto na. Kumbaga wala ka nang hahanapin pang iba. But wait again, there's more again. Ito, pag-usapan natin. Bago ko ipakita sa inyo yon, pag-usapan muna natin yung dalawang lever sa ilalim. Yung unang lever nito, pwede natin i-adjust yung mismong upuan pa move forward or backward. And yung pangalawa naman is ito na yung pwede natin i-adjust yung upuan na pwede natin siyang ipahiga and pwede natin i-adjust yung kanyang height. Ngayon, bukod sa kanyang auto-following headrest and backrest, meron din itong footrest. Nakatago yung footrest nito sa ilalim ng upuan. Ngayon, kung gusto na natin siyang gamitin, ihilain lang natin siya palabas and then i-adjust lang natin yung kanyang yung patungan mismo ng paa. Malambot naman yung kanyang cushion kaya kapag pinatong natin yung paa natin, marerelax talaga tayo. Ngayon, kung gusto natin siyang ibalik, meron lang tong lock sa gitna and then ito-turn lang natin siya ulit and then ibabalik natin siya sa ilalim ng upuan. So grabe no, siksik na siksik yung pagiging ergonomic nitong Neutral Magic Age. But wait, again and again, there's more, again and again. Busy. Again and again. Etong feature na to, ngayon ko lang talaga siya nakita sa isang ergo chair and I'm so happy dahil nung ginamit ko siya, nakaka-relax siya at the same time. Alam niyo yun, yung parang anytime, anywhere, kung gusto mong magpahinga, pwede. And then kapag okay na, kapag nakapag 5 minutes break ka na, back to work na. So ito guys, meron siyang detachable na desktop. Ito yung reason na sinasabi ko sa inyo kanina kung bakit medyo mahaba yung armrest nito. Kasi sa armrest natin i-attach yung desktop. Hindi siya yung simple lang na extra feature, no? Kasi yung mismong desktop, talagang pinag-isipan nila kung paano siya i-design. Meron siyang lagayan ng laptop kung saan pwede rin natin siyang i-adjust. Pwede natin i-adjust yung height. Ang maganda dito kapag in-adjust natin yung height, matutulungan natin yung air vents ng laptop at hindi siya ganun mag-iinit agad-agad. Meron siyang built-in na mousepad. Meron siyang lagayan ng tumbler kung sakaling mahilig tayo magkape habang nagtatrabaho. Meron din siyang phone holder at meron din siyang lagay ng ballpen or any small items na ginagamit natin kapag nagtatrabaho. O diba, extra feature lang siya pero hindi ito basta-basta. Ito pa, gamit itong desktop feature na to, nai-imagine ko sa sarili ko na pwede kong gamitin itong Neutral Magic Age na upuan anywhere dito sa bahay. Pwede ako magtrabaho dito sa studio, pwede ako magtrabaho sa sala namin, sa living area, na hindi na kailangan gumamit or mag-setup pa ng isang table, no, or designated place para makapag-work. So grabe, maximum comfort, yung flexibility ng upuan na to, talagang nakaka-excite. Game changer kumbaga. Yung mismong upuan pala nito guys, or yung cushion niya is medyo makapal din talaga. So hindi din mangangalay yung puwet natin kapag ginamit natin siya ng matagal. And basically, that's it guys for today's video. Para sa presyo pala nito guys, hindi pa nabanggit sa akin or hindi pa siya na-post, wala pa siyang official price. Kung interesado ka dito sa Neutral Magic Age, meron akong link na nilagay dyan sa description box. Pwede ka mag-register dyan and then ino-notify ka nila kapag lumabas na ito sa market. Bago tayo magtapos, ano nga pala yung mga features na nagustuhan mo dito sa upuan na to? Yung bang kanyang adjustable headrest, yung kanyang backrest, yung footrest, or yung detachable desktop? Sige, comment mo dyan sa baba. Pag-usapan natin yan. Alright, so hanggang dito muna sa ngayon. Ako nga pala si Poy. Unboxing anything just for you. Nice! Alright.